Guys, good morning. Maglunga akong saging karon. Hinog na ni siya. Sa halagang 23 pesos. Going ko sa ilalom. Dami na itong kusina. Ay, sa ko lang itak-ang guys. Okay. Sa isahon man ni 1, 2, 3. Pero hinog na siya ha, hindi na siya hilo. Baga kalabangan. Gamay ra ang ibutang nga tubig kay kalabangan man na siya. So mga untaan na yung mga saging ha. Hawag mga guys, hawag mga bi. Gwapa ka yung kaldero no. Guys, luto na guys oh. Ambot ani, luto na ba ni hilaw? Ang uban kay green pa man. So, mga unata guys. Guys, mga unata. Kung ani ka buok, unom, ambot, mahurot ba ni ron? Pero, paborito kay na itong saging. Oo, hinog na siya. Masig sa nilang utanan na po nga hilaw pa man na. O, dara, pakita natin ha kung gaano siya kahinog. Nunid na siya, hindi na kailangan kumain ka ng may bagoong kasi napakatamis na niya. Ayan, ang sat. Daghan kay siya na ikapila na niya. Ano nga? Ano nga? Ang uban ka, gaya pa siya. Mau niya mong paniud to guys, karon na. As in time ito siya. Ano siya saging giant saging oh. One. Pang-apat na to guys. Ano ba yan? Shout out ni John Mark Ali, ni FPS John Garbiti o ni Yan Dungog. Mga angkang ni Nsapa Mamimimay May Angela Makulay na ba yun siya ni APS Alicent okay. Medyo matigas to. Masarap to kapag may bagoong. Ay! Uy, sige na kahagbong. Mana, uy. Ayan. Hindi siya kahagbong. Ito kahit medyo hindi siya gaanong malambot, matamis din siya. Ang tawag ito is sabi siya is habal or kalabangan. Kuan, busog na kayo ka. Hot doon na to. Kali kay humok. Guys, gusto mo kay kumukha mo sa akin guys, promise. Gusto mo magmahal.
basta labing. Tinuod daw, iri. Sadto sina, hindi pa muna tayo nakapasok sa Q&A dahil nag-message na kami, nag-gmail na po kami ni John Mark Ali pero wala pa po silang response kung natanggap ba tayo o wala. So napaka-healthy, no? Then napaka-yummy ang saging ni Lungag, day. Uubusin ko na lang to lahat. Guys, kasi sayang naman kapag hindi uubusin. Actually, yung nabili ko ito is salagang 23 pesos pero 12 po siya, 12 ka piraso and nandoon naman yung doon. 12 or 14? Magpaalam na ko sa inyong lahat, guys, ha. Thank you so much sa mga support. Nami ni siya ukuan katong nakinilaw nga gusto or lato, na. Pero gidari ka lang namo kay tamis man siya diyan kalabangan na ba. Kumbaga hinog na siya. Hinog na. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, God bless. Big shout out ni John Mark Ali. Yan, mga dungog family dito sa Davao City. Hello. Thank you and God bless us all.